Han, pwede ba tayo mag-usap? Sure. Tatapusin ko lang tong hinuhugasan ko. Ngayon na sana, Han. Importante lang. Tungkol saan ba yan? At hindi ka na makapaghintay? Yung pinsan kong si Belinda kasi at anak niyang si Petra. Napalaya sa tinutuluyan nila dahil hindi nakapagbayad ng upa. And? And if it's okay with you, baka pwedeng dito na muna sila tumira pansamantala. Pwede naman, habang naghahanap lang ng malilipatan. Talaga? Sige, sasabihin ko sa kanya. Daddy? Mommy? May tao po sa living room. Sino? Teka. Belinda? Petra? Ang aga nyo naman yata. Pati, sinong nagpapasok sa inyo? Hi, Insan. Uy, hi, Teya. Pumasok na kami dahil bukas naman ang pinto. Teya, dito muna kami ha. Nasabi naman yata sa'yo ni Louie. Pansamantala lang naman hanggat hindi pa kami nakakahanap ng malilipatan. Sure. Welcome kayo rito. Feel at home. Salamat ha. Ang ganda talaga ng bahay nyo. Mansyon! Ang ganda ng mga display. Mahal siguro to pag binenta. Tita, tito, dito ba talaga kami titira? Oo. Princess, halika. Princess, siya ang tita Belinda mo. Pinsan ko at siya naman si Ate Petra. Hello po. Hi, Princess. Bagay na bagay sa yung pangalan mo. Mukha ka talagang prinsesa sa mga napapanood ko. Halika, ang cute-cute mo naman. Aray! Ay, sorry. Cute lang talaga ako sa'yo. Teka, saan ba ako matutulog? Ako na ba ang mamimili ng kwarto? Mukhang maganda tong kwarto na ito. Pwede na to. Wait lang. Louie? Belinda, hindi kasi yan pinapagamit. Para sa mga guest yan. Ito naman si Insan. Hindi ba at guest nyo kami? Ayos lang naman yan kay Thea, di ba? Oo. Oh, di ba? Sige. Yan na lang gamitin nyo ni Petra. Marami pa namang kwarto 4 lang kasi ang kwarto dito. Hindi talaga namin yan pinapagamit pero sige, gamitin nyo na pero hindi na namin mapapahiram yung isa pang kwarto. Ay, ganun ba? Sayang naman. O sige, magkakasya na lang kami ng anak ko dito. Bango naman yan. Anong niluluto mo, Han? Teka, maaga pa para sa pananghalian. Beef steak. Nag-request kasi ang anak mo. Kailangan mapakuluan ng husto ang baka para lumambot. Tito, may wifi po ba kayo? Meron naman. Pakunik naman po. Akin na yung cellphone mo. Nag-agahan ka na ba, Petra? Hindi pa po. Kumain ka na. May pancake at gatas dyan sa ref. Kumuha ka na lang. Uy! Ang daming chocolate! Pwede po ba to? Sige lang. Ang sarap naman sa bahay na to. Ang dami pong pagkain. Sana, dito na lang po tayo sa mall. May kailangan ka bang bilhin, Princess? Apa. Han, gusto raw ng anak kong mag-mall. Sige, weekend naman para makapamasyal tayo. Sige anak, pumayag na ang mami. Mag-ready ka na. Suotin mo ang pinakamaganda mong dress at shoes, okay? Yay! Thank you, Daddy! Ito naman si Insan, hindi nagsasabi. Magmomol pala, hindi man lang kami tinawag. Kanino mo naman nalaman? Kanino pa? Di kay Princess. Buti nakaligo na ako at nakabihis. Han, paano yan? Hayaan na lang natin. Sige, mag-ready na kayo. Hala! Aalis ba tayo? Oo, kaya bilisan mo na ha. Iiwanan ka namin, sige ka. Princess, may damit ka pa ba dyan? Luma na kasi yung mga damit kong pamasyal. Uy, ako rin, Thea, ha? Magka-size lang naman tayo. Pahiramin mo na din ako. Makagamit lang naman ng pang-sosyal minsan.
Mommy? Daddy? Bagay po ba? Oo naman, maganda. Sige, kunin mo na. Kunin mo na yung mga gusto mong bilhin, anak. Uy, Insan, baka pwedeng idamay mo na din kami ng pamangkin mo. Sige. Kumuha lang kayo ng tig-isa. Hahanap ako Ako din po. Sige na, baka magbago pa isip ko. Oy, Insan, ito na ang mga napili ko. 10 dress, tapos 2 sapatos. Ha? Lahat yan? Pati nga ng presyo? Teka, Belinda, tig 3,000 ang lahat ng to Barya lang naman ito sa inyo, Insan. Huwag kang madamot. Para tuloy-tuloy ang grasya. Si Princess nga ang daming mamahaling damit. Belinda, anak kasi namin siya. Natural lang nabilhan namin siya ng mga bagay na kaya naming ibigay. Kamag-anak nyo naman kami Oo nga, pero... Kikitain nyo rin naman yan. Dapat gastusin. At baka amagin ng pera. Pero kung ayaw nyo talaga... Petra, ibalik mo na nga ang mga yan. Han, ikaw nang bahala dyan. Maghihintay na lang kami sa labas. Princess, halika na. Kukunin nyo rin naman pala. Ang dami nyo pang sinasabi. Salamat ha. Mama kasi, daming kinuha. Oh, bakit ako lang ba? Ikaw rin naman Bakit naman ganun ang pinsan at pamangkin mo? Han, pasensya na. Hindi ko rin alam na magiging ganitong sitwasyon natin. Kailan ba sila maghahanap ng malilipatan at nang makaalis sa sila dito? Hindi ko nga alam. Sumusobra na talaga sila. Ano bang dapat natin gawin? Kapag pinagsasabihan, minamasama. Han, kalma. Konting tiis na lang. Aalis din sila. Konti na lang din ang pasensya ko. Sige, kukuha lang ako ng chocolate sa ref para makaalis ng suya. Nasaan yung mga chocolate? Petra? Tita? Bakit po? Nasaan yung ibang chocolate? Marami pa yun Pati yung gatas, ubos na rin? Ay, sorry po. Naubos ko na po lahat. Hindi ko alam na kumakain po pala kayo noon. Petra, okay lang naman na kumain ka. Pero sana, inisip mo din ang mga kasama mo sa bahay. Pasensya na, tita. Ano pa nga bang magagawa ko? Naubos mo na. Nga pala, matanong ko lang. Ano po yun, tita? Hindi pa ba kayo nakakahanap ng malilipatan? Hindi naman po naghahanap si mama. Ang sabi po niya, dito muna kami. Ganun ba? Ang totoo, gusto ko na po dito tumira. Kasi ang dami at ang sarap ng mga pagkain. Oh, tuloy! Tuloy kayo! Kumain lang kayo at magpakabusog! Uy, Mare, subukan mo yung buffalo wings. Promise masarap! Mama, masarap din yung cake. Binawasan ko na kasi wala pang gumagalaw. Oh, sige, kukuha rin ako mamaya. Belinda, sino yung mga yan? Nag-imbita ka? Ng 10 katao? Mga kaibigan ko. In-invite ko sila. Total, marami namang pagkain. Makakakain ng lahat, kasama na ang mga bisita nyo. Huwag nyo na silang alalahanin. Ako na ang mag-aasikaso sa mga bisita ko. Na hindi ka nagsabi sa amin? Han! Oh, Han, bakit? May inimbita siyang mga kaibigan. Ginalaw pa nila ang cake ni Princess. Hindi ko na mapapalampas to. Belinda, ano to? Bakit ka nag-invite ng hindi namin kilala? Hindi man lang kayo nahiya. Marami namang pagkain Oo nga, pero limited lang yan. Sakto lang yan sa mga bisita naming pupunta. Bakit mo naisipang mag-imbita ng sarili mong bisita? Sorry hindi ko naman alam na bawal ang mag-imbita. Hayaan nyo sa susunod, hindi na mauulit. Parang birthday lang naman. Birthday lang? Birthday to ng
anak namin! At pinsan ako ng may-ari ng bahay na asawa mo! Ako ang kadugo! Kadugo kita, oo. Kamag-anak, pero matuto ang lumugar sa pamamahay na ito. Hindi ba't ikaw ang nagpatuloy dito sa amin? Ang sabi nyo, welcome kami dito. Ang sabi pa nga sa amin ni Thea nung araw na yun, feel at home. Oh, hindi ba't sumusunod lang kami sa instructions? Oh, ngayon, lumalabas na ang pagiging matapobre nyo. Matapobre. Matapobre! Kami pa talaga ang matapobre. Samantalang ikaw itong umaabuso ng kabaitan naming mag-asawa. Wow! Sige! Kung makapagsalita, abusado kami ng anak ko. Ang sabihin nyo, yumaman lang kayo ng bahagya, akala nyo na ang tatayog nyo na. Ganon! Ang taas na ng tingin nyo sa sarili nyo. Hindi ko na kayo maabot. Ito ang tandaan nyo, ha? Hihintayin ko ang pagbulusok nyo. Pabagsak! Mayayabang! Belinda, umalis na kayo sa pamamahay namin. Lumayas kayo! Lumayas kayo at huwag na kayong babalik pa! Dear love, hindi ko inakalang sa bait ng asawa ko ay may kamag-anak pala siyang sagad sa buto, ang pagkawalang hiya. Nagulat na lang ako nang sumabog na din ang asawa kong si Louie. Noon ko lang siya nakita na nagalit ng ganun. Blood is thicker than water. Pero naging sukdula na kasing pagmamalabi sa amin ng pinsan niyang si Belinda. Kaya hindi ko na Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!